Hello mga kamanay, ito na naman ang inyong Manay Sel. Happy New Year po sa inyong lahat. Ayan po, ipapakita ko na po sa inyo ang 2026 ng aking blessing mula sa Panginoon. Ayan na po, di ba po dati pinakita ko sa inyo, nag-start kami ng 2023. Halos doon po kami nagsimulang mag ng pundasyon ng bahay. Bago po ang bahay ang ginawa namin, ito po munang kubo ang inuna namin kasi talagang gustong gusto ko pong may kubo. At yun nga po, ngayon pa lang po 2026 matatapos ang aming bahay. Kaya ayan, masayang masaya po ako mga kamanay kasi blessing po to sa amin ng Panginoon. Talagang pag inuna po natin ang Panginoon na paglingkuran, talagang yung blessing sunod-sunod na po yan na ibibigay ng ating Panginoon. Kaya tuwan-tuwa po kami mag-asawa na nakita na po namin yung aming labor, kumbaga sa mga pinaghirapan po namin. Ayan na, mayroon na po kaming nakikita na hindi lang kubo ang aming maipundar kundi bahay. Actually, mga kamanay, dapat tapos na yung aming bahay. Kaya lang, inuna po namin yung bakod. Yung bakod po talagang magastos po yung bakod kasi bago po siya inilagay, talagang ihinukay po muna siya tapos nilagyan ng pundasyon. At ayan nga po, naglagay po kami ng dito mga kamanay, ng slab kasi nung inabutan po kami ng bagyo, talagang dun po namin nakita yung level ng lupa na binabaha po pala. Pero sabi ng papa ko, 81 years old na po siya, ngayon lang inabot ng baha. At ayan po, nag-flooring na din po kami kasi lagi pong maputik pag umuulan. Kaya ayan, isa pa po yan, imbes doon na po sa bahay na ipatapos namin sa flooring, inuna namin yung flooring din. Talagang gusto kasi ng asawa ko, kumbaga hindi maputi kasi habang gumagawa po kami ng bahay, lagi pong umuulan. Kaya ayan, naisipan po ng asawa ko na ipa-flooring na lang yung dito banda sa may garahe. Kaya ayan po, na-flooring na po yan. At talagang medyo makalat pa po mga kamanay. At yan yung aking kubo, talagang inabutan kami ng bagyo, yung bagyong uwan. Kaya ayan, nilagyan ko na yung carpet ko, isinabit ko dyan sa may likuran. At medyo magulo pa nga po. Ayan, naglagay na rin po kami ng mga bakal na patusok dyan sa bakod. Kaya alam niyo po ba na dapat yung bahay tapos na napupunta dun sa flooring, sa pagbakod. At ayan, halos 8 na po ang gumagawa sa bahay namin mga kamanay. At yan nga po, nalagyan na po siya ng bubong. Yung paglagay po ng bubong medyo naantala kasi po dito sa Laguna pa po namin binili yung Bulacan pala, i-deliver sa Laguna kasi sa Laguna po kami nag-stay. Ayan mga kamanay, naglagay kami ng hagdan dito sa labas kasi wala talaga sa plano namin ang maglagay ng slab kasi Korean type ang gusto ng mga anak ko. At ayan na nga po, hindi ko na na-videohan yung kabuuhan ng pag-slab. Ayan na, na siya, tumigas na siya. Ayan, nakapag na rin po sa taas, nakapaglagay na din po ng mga hollow blocks. At yan nga po, naalis na yung mga nakatukod na kawayan. At yan na po, na flooring na siya, na finish na din po. At wala pa po kaming kisame, pa lang po yan, kumbaga halos 2 months po na nag-flooring sa mga pader. Ayan, talagang andun, buti na lang yung nakuha po naming mga trabador, talagang hindi nila sinasayang yung oras. Kaya halos
wala din po kaming lugi sa kanila kasi talagang ansisipag po ng mga trabador namin. At yun, si kuya, nagkakabit yan ng bubong. Yung bubong po, in-order po namin yan. Ano siya, yung tawag dito, yung pag nasunog po, hindi po siya tinatablan ng apoy, para siyang may pagka, ano bang tawag nito, basta yung pagka-plastic po ng bubong, hindi siya nasusunog. Ayan po yung bakod, na bakuran na po siya. Yung gate din po na na pinturahan na. Ba, ikaw naman mag-ano ba? At yan nga mga kamanay, naikabit na rin yung salamin ng December 14 bago po kami umuwi ng Laguna, mga kamanay. Kinabit na po yung salamin. Ayan, kaya medyo maganda ng tingnan, mga kamanay, dahil meron na siyang salamin, mga bintana. At hindi pa po namin tinanggal, mga kamanay, yung kanyang mga plastic, kasi tawag dito, magpipintura po, mga kamanay, at ikakabit pa yung pintuan. Kaya yan, mga kamanay, napaka ganda ng tingnan kahit wala pang pintura. Siguro, mga kamanay, pag yan na pinturahan, mas maganda ng tingnan, mga kamanay. At yung napili ko pong salamin, ayan, ganyan siya. Pag nasa labas, parang nananalamin ka lang. At yan, mga kamanay, yung mga kawayan po na ipinantukod sa paggawa ng slab, hindi po nasayang, mga kamanay, kasi inilagay po namin dito sa may bakod, kasi para pasok pa rin, mga kamanay, yung hangin. At yan nga po, nilagyan nila ng awang, bawat nilagyan nila ng design, kaya maganda pa rin, mga kamanay, kahit kawayan siya. At yan nga po, nalagyan na po siya ng hagdan paakyat. Yan po. At yung kusina ko po sa kubo, ayan na po ang pinaka dirty kitchen namin, mga kamanay, kaya hinabaan ko po yung ng lababo, para po pag nagluluto, hindi po masyadong kumbaga maluwang ang space. At yan nga, mga kamanay, maganda kasi tanaw pa rin namin yung aming taniman. At yan, mga kamanay, dyan nag-iitlog yung aking mga manok. At yan nga po, mga kamanay, lahat na po nalagyan ng bubong sa may garahe, sa may harapan na lang po ang walang bubong, dito sa may space dito sa maliit na ito, para hindi maulanan. At yan, mga kamanay, talagang nabibless po ako, mga kamanay, sa blessing ng Panginoon sa amin mag-asawa. Tuwang-tuwa po ako, mga kamanay, sa 2026. Talagang nakita na namin na buo na yung bahay. Ang kulang na lang, pintura, kisame, at saka yung pinakataas ng slab namin, mga kamanay. Pero yung flooring, mga kamanay, okay na siya. Hindi na pag umuulan na